wait. Hindi kami yung bibili. Yung isang tropa namin. Hop, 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 hop. Uy, uy, uy. So yun na nga po mga bossing, mukhang nagbabago na talaga ata tong si Ares, no? Nagkaayos na sila ni Jello, which is sobrang galing nun. Sobrang matured ng ginawa doon ni Ares mga bossing. So sana magdire-diretso yung pagbabago netong si Boss Ares hanggang sa dulo nilang dalawa ni AJ, no? Kasi ramdam na ramdam natin na sila talaga para sa isa't isa eh, no? So anyway mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy Boss Cirque, back again. Ngayon naman mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Boss Ares, RSML. So magbabalik na ang ligaw time ng J-Res. So ano pang inaantay nyo? Umpisahan na natin to. Let's go! Team Wingman! Wingman is back na mo to. Oy, nakilala ka, sama ka ba namin? Oy, sumama. Ikaw din, isa ka rin, ha? Dito ka, magtabi kayo na ito. Puro kayo kabadingan dalawa. Oh, ngayon. Oh, ito kasi. Oh. Sorry na no, hindi. Makasakit eh, pero... Siyempre kasi, pag-explain mo muna ako bago... Hindi, gusto nyo, kayo na lang magligaw sa dalawa. Puro kayo kabadingan. Yeah, yan ang gusto natin. Team Jello Ares. Alo? Hindi, ano bang plano mo? Ba't nagbablog-vlog ka na naman ngayon? Ligaw-ligaw tayo ka, ha? Kasi Jay, alam mo ba? Nakita ko kasi si AJ. Oh. May pinaskill dun sa harap ng pinto nila. Ay, ano yun yung dinidikit nila kanina? Ano yun? Nakalagay, AJ Sam Store. Isari-sari store? Ano yun sila ni Ate Sam? Asawa ni Kuchan? Syempre, customer is always right. Eh di, syempre, pagbebentahan tayo. Magaling. So, ngayon order tayo. Tumatayo Uy, to. pagkain pare. Basta Ang bilis pagkain yan, nito, pag syempre. pagkain, no? Ano, sasama ka ngayon? Uy, putang ina mo! Kasama pag pagkain, magaling ka talaga, ha? Malupit talaga ito pagdating sa Ang pagkain. dalawa, ano ginagawa nyo dyan? Lalampungan na naman. Lalampungan. boss, Ano yan? si Ano boss, yan? Puro ka, anuhan na naman yan, dalawang yan. So dito, hindi pa yata napapanood ni Boss Ares yung ginawa ni Bert, no? Yung nagbigay siya ng pagkain kay AJ. Tapos may love letter. Ito gawin natin, Trace. Ikaw kakatok? Pero magtago ka muna. Sige, magtago ka. Hindi, wait lang. Diyan ka lang ha. Huwag ka muna magpapakita. Baka mamaya magwala si AJ. Di tayo pagbentahan. Sige. Mamaya ka na pumili. Wala pa nga tindera. Best? Pabili. Pwede bumili. Taray naman ng tindera. Smile dapat sa umaga. Kasama niyo naman si Asungot eh. Sunod. Hindi, bibili. Hindi. Wait. Hindi kami yung bibili. Yung isang tropa namin. Sino ba? Ayan o. Tropa namin o. AJ... Ayan ang bibili? Oo. Siya bibili. Oo. Okay. So, imbes na mag-sorry muna siya sa lahat ng ginawa niya, ang tirada niya kagad, ay, AJ, ang creepy masyado, Boss Ares. Ay, naku po. Oo. Hop, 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 hop. Uy. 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 Tama na ang titig. Hoy, hindi mo kami pagbibenta. Customer is always right, oh. Tatanggalin namin yan. Pagbilan mo, ikaw ang yung pagbilan. Oh, yeah. lagot ka. Yan pagbibili. Uy. JRS Subutchek. Hindi mo ngayon, Jay, ikaw magbenta. duty mo daw. Duty mo. Siyempre, ang ordering ko dito yung paborito namin dating cup noodles. Uy. Ba't mo tinatanggal? Huwag mong tanggalin. Yung spicy sana yung kasing hanghang ng pagmamahal ko. Buisit. Oliver nangit eh. Hindi, cup noodles yung spicy. Cup noodles. Sa'yo ko nga. Uy, sumisigaw. Sige. Sumisigaw sa mga customer. Gusto natin pagbilan mo. Magbilang Una. Ano ba yun? Oh, ano pa? Nga yung spicy. Cup noodles spicy, ikaw. Ikaw. Chucky, ikaw. Bulalo. Oh, bulalo. Yun Oh, lang yun. muna. Hintay na. Ang mahal yata, 40 cup noodles. Ano sa labasan? Bibili lang ano ikaw, ha? Bibili lang. Bibili naman eh. Bibili lang. Bawal daw manligaw, bibili lang daw. Uy! Kaya pa rin namin. Para may pambukas pa kami. Oo. Oh. Uy! Sorry talaga ng tindero. Jay, lalagyan mo
nandun, oh. Oo. Magaling si Sam. Anong gagawa niyan? Sila na. Ay, nakalagay dito, with luto. Ayun oh, with luto. Hindi. Ito, Jay, lagyan mo ng tubig eh. Oh, lalagyan lang naman ng tubig. May kamay naman tong mga dating. Te, scammer pala kayo. Sige, ganito na lang. Scammer pala kayo, te. Saan? Uy! Harap din oh. Oh, gusto. Oh, gusto din. Salamat po. Ang kukulit. Uy, hindi na bayad. Yung jacket niya. Tama na yan. Hindi, kumuha muna tayo ng pambayad. Tapos next mo bilhin. Si AJ. Ayun na. Boy ka muna. Dali mo. Teka lang, yung Chucky. Akala ko makakalibre tayo. Libre na. Pakala ka naman mga libre na tayo. Uy! Wala, yung Chucky talaga. Lang. Tawa kami na ulit. Ay, naman yung sukli. Ayun yung sukli. Pagmamahal. Ang kukulit ng mga to, hype na yan. Yung Chucky ni Bullet, hindi nyo binigay. Scamas. O, diba mga bossing, iba yung chemistry ng Team J-Res. Walang-wala kay Jeron at kay Kalabaw, pare. Ako, fan ako ni Kalabaw dahil iba yung Riz ni Kalabaw, pero iba pa rin yung Team J-Res. Syempre, si Jeron, X talaga yan. Sobrang plastic ng tao na yan. Pero yun na nga, no. Sana si Ares talagang yung paniligaw niya kay AJ is galing sa puso talaga. Hindi lang niya ginagawa yun para lang mabalik si AJ tapos gagawin na naman niya yung mga ginawa niya dati. Sa kanya na nga mismo nang galing na tumikim daw siya ng ibang babae, diba? Kumbaga, syempre, bilang isang babae kay AJ, masakit yun, tol. Hindi biro yung pinagdaanan ni AJ sa mga ganon. Kaya nga bigla napasok si Jeron. Tapos, ayan, si Baobao. Ngayon naman nata si Boss Bert. Di natin alam kung anong tumatakbo sa isip ni Boss Bert. Paano na si Bibay? So, yun na nga po mga bossing. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, at share. Hanggang sa muli. Alam. Sir TV out. Peace!